Naranasang rotational brownout sa Dagupan City, nilinaw po ng DECORPA. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nilinaw ni Dagupan Electric Corporation o DCorp na ang naranasang rotational power interruptions noong Mayo 13, 15 at 19 sa ilang bahagi ng Dagupan City ay hindi umano dahil sa aberya kundi resulta ng manual load dropping na ipinatupa ng NGCP o National Grid Corporation of the Philippines dahil sa manipis na supply ng kuryente sa Luzon Grid. Ito ay matapos ipatawag ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan ang kumpanya noong Mayo 25 para magpaliwanag hinggil sa rotational brownouts at epekto nito sa mga consumer, negosyo at pang-araw-araw na operasyon sa lungsod. Ayon kay Engineer Joseph Carino, ang Network Operations Manager ng DCorp, karamihan sa mga brownout ay bunsod ng nakataas na red at yellow alerts dahil sa mataas na demand sa kuryente ngayong mainit ang panahon. Dahil nagkakaroon nga po ng deficiency sa supply, nagiging mas mabigat na po ngayon itong load. So meron po kami mini-maintain na frequency in which pag bumaba po yun, dito na po nagkakaroon ng total blackout either sa Luzon Grid or sa Visayas Grid. Paliwanag pa ng kumpanya, hindi lamang sa Dagupan City ang naapektuhan kundi maging ang buong franchise area nito at iba pang bahagi ng Luzon at Visayas grids dahil sa kakulangan sa available na generating capacity. Dagdag pa ng korporasyon, ginagawa muna nila ang kanilang makakaya upang agad na maabisuhan ng publiko sa oras na maglabas ng update ang NGCP para maiwasan ang abala sa mga consumer. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.